Ngayong araw, Friendship Porac Angeles Intersection pansamantalang isasara sa August 7, 14 at 28. Mga mag-aaral, magulang at guro, nagtulong-tulong sa pagsasaayos ng mga paaralan para sa pagsisimula ng school year 2022 to 2023. Karagdagang hemodialysis sessions para sa PhilHealth members, aprobado na. At 12 pulis Pampanga tinanggal sa pwesto dahil sa hulid up modus sa Bataan. Pera, alahas at pusa, tinangay daw. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Tinanggal po sa pwesto ang 12 tauhan ng Pampanga Provincial Drug Enforcement Unit makaraang madawit sa di umani hulid up modus sa lalawigan ng Bataan nito pong nakalipas na linggo. Sumbong ho ng ilang mga nagrereklamo, may misrepresentasyon sa hanay ng mga pulis na hindi daw naka-uniforme at di umano ay nagpakilala pang PIDEA agent. May exclusive report si Paulo G. Santos. Walang patawad at bastos. Ganito ilarawan ni Mang Pilo, hindi niya tunay na pangalan, ang mga nagpakilalang agent ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA na nag-operate sa kanilang bahay sa barangay San Simon, Dinalupian, Bataan noong July 27, araw ng Martes. Ang siste, hindi pala taga PIDEA kundi tauhan ng Pampanga Provincial Drug Enforcement Unit ng PNP ang nagsagawa ng operasyon. Ayon kay Mang Pilo, bukod sa eskandalong idinulot sa kanyang pamilya na pinaratangang drug pusher, pinag-interesan pa umanong hipuan sa maselang bahagi ng katawan ang kanyang manugang. May drugs ka, ara kami. Ay, pati asawa na, pati ang anak na may trauma, ikit ng milyari. Kaya niya lahat din po kano yan, yung inabot sa'yo ng asawa mo, anak kay asawa ng Christopher, kaya ang tao. Kaya ganyan din kano kaya yun. Driver ng truck ang anak ni Mang Pilo na subject umano ng operasyon. Kwento ng ama, hindi raw naging makatao ang mga nagpakilalang alagad ng batas maging sa proseso ng pang-aaresto sa kanyang anak. Delare po. Okay, ano dila de? Di piputan din pa kanong plastic yan. At dahil wala rin anya silang mapiga sa kanyang anak, pinakawalan rin ito ng gabing yun. Sabay sabing, pasensya na. Binulos din po kayo nung bodega, kaya tan papunta dampema kanyan. Ay, ba't may minuli na, may konal ah. Kaya nasabi na may nyawad na pantawad. Makanan mo. Pasensya ka na, ara kano. Sa kwento pa ng ilang mga nakasaksi, hindi na raw nila nagawang pumalag at hanapan ng search warrant ang mga iyon dahil ang timbre ng mga ito ay operatiba sila ng Philippine Drug Enforcement Agency. Loob ng bahay, hindi po kami pinalabas. Kasi nung binuksan ko po yung pintuan, sabi po, mga PIDEA po sila. Kaya hindi na po kami nagsilabas. Sa kaparehong araw, oras lamang din ang pagitan. May kaparehas na senaryo na nagpakilalang PIDEA agent ang sumalakay sa isang bahay ng negosyante sa barangay Luwakan, Dinalupihan. Makikita pa sa CCTV footage ng barangay ang gamit na kulay itim na sedan at puting SUV. Ilang minuto lamang ang nakalilipas, mapapansin na lumabas ang pickup truck ng negosyanteng si Abu Amen Basher, kasama ang kapatid nitong si Ismael Basher. Ayon sa mga nakasaksi, dahil nakasibilya ng mga operatiba, ay hindi nila inakalang taga-PIDEA at PNP ang mga dumampot sa mga magkapatid. Hindi ko po alam na po, sir. Kasi may nakita lang po ako na pumasok na dalawa. Hindi ko po nakita yung mukha. Bahay at palengke lamang umano ang alam ng barangay sa takbo ng buhay ng pamilya Basher. Bagamat nangungupahan lamang ang mga iyon sa kanilang barangay, wala raw record ang mga ito na nasangkot ito sa pagtutulak ng iligal na droga sa kanilang lugar. Ako po sir, yung nagtitinda sila sa bayan. Tapos paggabi, umaga silang umaalis. Tapos babalik sila gabi na. Yun ang pagkaano, kasi hindi sila ganong lumalabas ng bahay, doon lang sila. Ayon sa Dinalupian Municipal Police, tanging conduction sticker ng puting SUV lamang ang nahagip ng CCTV habang hindi naman naplakahan ng itim na sedan. Cash na 250,000, ilang bankbook, 8 cellphone at alahas na higit 600,000 piso, pati ang mamahaling alagang pusa na Persian cat
ay tinangay di umano sa pamilya. Kinumpirma ni PNP Pampanga Provincial Director Colonel Alvin Consolacion na bypass operation ng Provincial Enforcement Unit ang misyon sa bahay ng pamilya basher. Pero ang reklamo ng pamilya ng truck driver ay hindi pa raw nakararating sa kanyang tanggapan. Ayon pa sa opisyal, tinanggal na muna sa pwesto ang 12 pulis matapos kasuhan ng robbery at abduction ng pamilya basher. Sila ngayon ay relieve sa kanilang mga designation ngayon dahil sila ay iniimbestigahan. Ilang personnel po ito so far? So, ang pagkakatanda ko, 12 sila kasama yung team leader, yung isang police lieutenant. Droga na nagkakahalaga umano ng 400,000 pesos ang narecover daw ng kanyang mga operatiba. Ayon kay Consolacion, out of jurisdiction at walang koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency ang tinitignan pa rin nila kaugnay ng legitimacy ng operasyon ng nasabing unit. Tingnan natin lapses ng tropa, yung boundary. Although ang allegation ng tropa ay nandun sa boundary, nandun ang transaction. So, merong ligasyon na lumagpas sa boundary at yun ay ating tinitingnan din kung merong koordinasyon. Katwiran daw ng kanyang mga tauhan, lehitimo ang bypass operation. Napilitan lamang umanong tumawid ng dinalupian bataan ang mga ito sa kasagsagan ng transaksyon. At di umano, kasama sa drug watch list ang magkapatid na basher. According sa intelligence report, sila yung nagbabagsak sa Florida at sa Magalang. Sila yung nagdadala ng droga dito sa probinsya ng Pampanga. At yun ang kalamatagal na nilang tinatarget sa operasyon. Samantala, bukod sa pera na anilay tinangay ng mga operatiba ng Pampanga Provincial Drug Enforcement Unit, tinatanggi din umano ng mga iyon ang pagtangay ng imported na pusa. Yung pusa, tinatanong ko yung personnel, tinatanggi nila. Sabi ko, may allegation dito na may kinukayang pusa. Harapin nyo kung may katotohanan to, kung wala. Meron kayong pagkakataon na sagutin itong mga allegation na ito. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, muling inaprobahan ng PhilHealth ang panawagan ng mga lokal na pamahalaan na dagdagan ang sesyon para sa mga hemodialysis patients. Mula ho sa 90 sessions na nagtapos nito lamang buwan ng Hulyo, extended ho ito sa 144 sessions at pwedeng magamit yan hanggang sa December 31 ngayong taon. Kabilang ho sa mga nagpetisyon ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. May karagdagang detalye ho si Paulo G. Santos. Nakakapag-dialysis, anong pakiramdam niyo? Ay, mahirap po. Anong pakiramdam? Ano yung masakit? Parang mamamatay po kayo. Nalata po kayo. Parang punong-puno po kayo. Ganito ilarawan ni Marisa De Leon ang kanyang pakiramdam tuwing magmimintis sa hemodialysis session. Halos kalahating dekada na siyang nagpapagamot dahil sa kanyang sakit sa bato. Kwento niya, malaking bagay ang nakukuhang libreng maintenance medicine mula sa Kapitolyo. Lalo't pinag-iipunan niya ang gastusin para sa pagpapadialysis. Ito po kasi 750 po ito. Ito, mga 300, ganyan. Di ba malaking bagay po yan? Kaya naman ganun na lamang daw ang pagkabahala ni Aling Marisa na nakadugtong umano ang buhay sa hemodialysis machine sa pagsapit ng buwan ng Agosto. Sabi po nanay, pakikiusap na po niya yung hindi na po magbabayad ng cash. Bakit nagbabayad po kayo? Oh, pero sa ano pa po? July po, sa 31. Kailan po sinabing na maihinto na at magbabayad na kayo? Dati libre lang yan, di ba? Dati po nung kay Duterte, libre. O ngayon po, magbabayad na raw po. 12 taon nang nagdadialysis ang may bahay naman ni Ruperto Soliman. Kung hindi pa raw nagtungo sa medical mission ng Pampanga ay hindi niya alam na limitado lamang ang session na magtatapos na sana nitong July 31. Po balo namin yan. Balo po. Opo. Po, ito po, baka nag-dialysis po ngayon. Kailan na po haring manuang mag-dialysis? Nabili po kadwa. Aabot sa 2,700 na dialysis patients
ang nakadalo sa medical mission ng provincial government ng Pampanga nitong Biyernes, July 29. Sa pag-aaral daw ng provincial government, maituturing na isang health concern ang dieta ng mga Kapampangan na talagang mahilig sa pagkain. Kaya ang programa ngayon ng Kapitolyo nakatuon umano sa pagpapataas ng kamalayan ng mga kabalin ukol sa healthy lifestyle para maagapan ng sakit sa bato at hindi na humantong sa pagpapadialysis. 2,700 la ring magdialysis. So nga pinini, ating kayong programang gobyerno, itang prevention din kaya kami na sana ala nang magdialysis. Basta matutula rin tao kaysa tama talagang lifestyle and then ditang pa-check up. Yan na kailangan magdialysis. Ayon sa Vice-Gobernador, dapat lamang mapondohan ang dialysis program dahil halos hindi pa rin nakakabawi sa laki ng gastusin ang mga pamilya ng dialysis patient ngayong panahon ng pandemya. Miminitingan ko lala, itang metong nga batch, kikiyak la kasi ang gayan July, pinutot nening PhilHealth hanggang December. So, nagmigapil ko yung PhilHealth na, pwedeng ikat kasi lalang nga advice, lalang warning, nabista din tinigil. Sabi kaya pwedeng ituloy kaya yan. Anyway, pandemic tapa. Isang araw bago ang pagtatapos ng 90 sessions ng mga dialysis patient nitong Sabado, July 30, inilabas ang Advisory Number 2022-023. 144 session na ang ipinagkaloob na maaaring i-avail hanggang December 31 ng taong 2022. Aprobado na umano ito ng PhilHealth Board of Directors. Ang advisory ay masusundan umano ng Memorandum Circular na maglalaman ng guidelines, partikular na para sa mga nakabayad na dahil sa inabutan ng deadline. Paolo G. Santos, CLTV News. Ito ho, sa ibang balita, abiso naman sa mga motorista, lalo na ho yung mga nagdaraan dyan sa may syudad ng Angeles, patungong Porac, o di kaya naman ay Clark, at sa syudad San Fernando. Pansamantala po kasing isasara yung Friendship Angeles intersection sa darating hong August 7, 14 at 28 mula ho alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Sa August 7 po, yung daan patungong syudad San Fernando ang isasara, habang sa susunod na linggo, August 14, hindi mo na madadaanan yung main intersection. Sa August 28 naman, ang bahagi ng daan patungong Clark ang isasara. Ang temporary closure po ng intersection ay upang magbigay daan sa paglalagay ng mga concrete girders ng Kutkut flyover. Pinapayuhan po ng Angeles City Traffic Development Office o ACTEDO ang publiko na asahan po yung mabigat na daloy ng trapiko sa naturang lugar at kung maaari raw umiwas muna sa nasabing daan at gumamit ng alternatibong ruta. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Lieutenant General Bacaro pangungunahan ng Armed Forces of the Philippines. Lieutenant General Azurin magmamando naman sa PNP sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. Ports of entry sa bansa mahigpit na binabantayan bilang pag-iingat laban sa monkeypox. At dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo nagpaabot ng pakikiramay sa mga naulila ni former President Fidel Ramos. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Nagtalaga na ng bagong pinuno sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., pati ho ang National Bureau of Investigation at Commission on Elections, mayroon ding bagong pamunuan. Kilalanin ho natin kung sino-sino sila sa ulat na ito. Inanunsyo na ng Malacanang ang mga bagong hepe ng AFP, PNP at NBI. Ayon kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, itinalaga ni Pangulong Bongbong Marcos si Lieutenant General Bartolome Bacaro bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Si Bacaro ay kasalukuyang commander ng Southern Luzon Command ng Philippine Army at kauna-unahang magsisilbi ng 3 taong fixed term alinsunod sa Republic Act 11709. Ang naturang batas ang nagtatakda ng fixed term sa mga opisyal ng militar. Itinalaga naman bilang hepe ng Philippine National Police si Lieutenant General Rodolfo Azurin Jr., kapalit ni Officer in Charge Lieutenant General Vicente Danao Jr. Si Azurin ay kasalukuyang hepe ng Northern Police Area na saklaw ng Region 1, 2, 3 at Cordillera Administrative Region. May bagong hepe na ring itinalaga sa National Bureau of Investigation. Siya ay sa katauhan ni Assistant Director Menardo de Lemos na isang abogado. Si de Lemos ay nagsilbi na ng higit 3 dekada sa NBI. Samantala, may bagong chairman na rin ang Commission on Elections o COMELEC. July 22 pa nang italaga ni Pangulong Marcos Jr. si Commissioner George Erwin Garcia bilang pinuno ng poll body. Kinumpirma naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang appointment ni Garcia. Matatanda ang binaypas noon ng Commission on Appointments si Garcia. Nagpasalamat naman si Garcia sa pagtalaga sa kanya ni President Marcos Jr. Ayon sa kanya, sisikapin daw ng COMELEC na magpatupad ng makabuluhang reforma tulad ng structural reforms para mapatibay umano ang good governance at malutas ang mga isyong tinukoy ng mga stakeholders at mga botante. Siniguro rin niya na siya ay magiging independent o walang kikilingan bilang chairman ng COMELEC. Higit 1 linggo naman matapos ang appointment ni Garcia, nagkaroon ng sunog sa IT Division sa National Office ng COMELEC. Ayon sa komisyon, limitado lamang ang naging pinsala at nailigtas daw ang mga dokumento ng kanilang tanggapan. Kasama si Jennifer Salenga, Liana Canelao, CLTV News. Samantala sa ibang balita, matapos pong maitala ang unang kaso ng monkeypox sa Pilipinas, sinabi ho ng DOH na mahigpit daw nilang binabantayan ang mga paliparan at iba pang port of entry sa bansa upang maiwasan ang higit na pagkalat ng naturang sakit. Kabilang daw dito ang pagsasagawa ng screening sa mga bagong dating, gaya na lamang ng pagsusuri ng kanilang balat at iba pang mga sintomas. Narito pong report. Mahigpit na binabantayan ngayon ang mga port of entry ng bansa bilang pag-iingat laban sa monkeypox. Kabilang sa mga ipinatutupad ng Bureau of Quarantine ang tinatawag na One Health Pass na kailangang sagutan ng mga pasahero bago dumating sa Pilipinas upang malaman kung sila ay nagkaroon ng exposure sa monkeypox. To passengers coming from abroad, some of you who might have traveled would note that the Bureau of Quarantine One Health Pass, it also asks screening questions about monkeypox. So that's the first line. Second is fever nga yung isang symptom, di ba? So, meron pa rin tayong mga temperature screening na available sa airport natin. Kailangan ding dumaan sa screening ang mga pasahero. Sa mga nakasuot naman ng mahabang manggas tulad ng long sleeve sa jacket, kailangang itaas ito para suriin kung sila ay may skin lesion, so mga sugat. Sakaling makitaan naman ng sintomas, dadalhin ng individual sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM para masuri. Then of course, yung mas hindi lang makikita, no, would be the rashes, di ba? Kasi kung naka-long sleeve yung pasahero, no, but efforts are ongoing now para matingnan, no, kung mga naka-jacket, pwede silang papatanggal yung jacket, but then this would be probably the most difficult to screen from afar.
Ayon sa Department of Health o DOH, low to moderate ang panganib ng monkeypox sa bansa at hindi kailangang magsara ng mga border. Ayon sa mga eksperto, ang mga umiiral kasi na health protocols ay siya ring mabisang paraan upang makaiwas sa monkeypox. Matatandang naitala ang unang kaso ng monkeypox sa Pilipinas noong July 29 mula sa 31-year-old na Filipino national na dumating sa bansa noong July 19. Ayon sa DOH, may travel history ang pasyente sa mga bansang may documented monkeypox cases. Nakarecover na raw ang pasyente at may natukoy na 10 close contact na pinayuhang mag-quarantine at kasalukuyang minomonitor ng kagawaran. Samantala, nagpaalala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa publiko na patuloy na sumunod sa umiiral na health protocols gaya ng paghuhugas ng kamay. Jennifer Sadenga, CLTV News. Samantala, nagpaabot po ng pakikiramay si Pampanga's 2nd District Representative at Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo sa mga naulila ni dating Pangulong Fidel V. Ramos sa isang press statement. Kanya pong tinawag si FBR bilang isa sa greatest Filipinos ng ika-20 siglo. Bukod sa pagiging bayani ng digmaan at isang diplomat, si Ramos din daw ang nagsumikap upang maibalik ang economic competitiveness ng bansa. Higit din umanong naging matibay ang demokrasya ng kanyang iligtas si former President Corazon Aquino mula sa mga kudeta. Malaki rin daw ang naging parte ni FBR sa mabilis na paghahatid ng mga communication services sa pamamagitan ng deregulasyon at liberalisasyon ng telecom industries. Para ho kay Arroyo, abot-abot ang utang na loob niya kay FBR na siyang lubos kong sumuporta sa kanya nang ito ay tumakbo bilang Pangulo noong 2004. Dagdag ho niya si GMA, dapat lamang umanong ipagbunyi ang naging buhay ni FBR at pasalamatan siya sa kanyang mga nagawa para sa bansa. Alalahanin din daw sana lalo na ang pagmamahal na ipinamalas niya sa Pilipinas na dapat pong pamarisan ng mga Pilipino. Nito pong linggo, July 31, nang pumanaw si dating Pangulong Fidel V. Ramos sa edad na 74. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, ilang online sellers, content creators, umaasa na hindi muna sila buwisan ng pamahalaan at pamamahagi ng ayuda sa ilalim ng TCT program ng DSWD, aprobado na ng DBM. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Isa sa mga nabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang unang SONA ay ang planohong pagbubuwis sa mga kababayan nating naghahanap buhay online. Git po ng Pangulo na papanahon na para mairehistro ang mga kabahagi ng e-commerce industry sa bansa. Pero ang ilang content creators at online sellers sa Pampanga umaasa na hindi muna bubuwisan ng pamahalaan ang kanila umanong maliit na pinagkakakitaan, lalo na't bumabangon pa lamang sila mula sa krisis na dulot ho ng pandemya. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Kabilang sa mga ipinatupad na safety protocol noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic ay ang pagbawal sa mga mass gathering at iba pang non-essential activities. Kaya ang ating mga kabalin na nasa entertainment at events industry sa cyber community iniasa ang kanilang kabuhayan. Isa sa kanila ay si Jojit Villarreal o mas kilala bilang Aramuna. Sa GCash donation at sa monetization process ng iba't ibang social media platform umasa ang mga katulad ni Aramuna. Kwento niya, hindi rin biro ang standards na kailangan para kumita ng pera. Kaya naman pakiusap niya, piliin lang daw sana ng pamahalaan ang mga bubuwisan na content creators at huwag nang isama ang mga maliliit lamang ang kita. Medyo nakakalungkot lang para do sa mga baguhan na hindi pa ganun kalaki yung kanilang kinikita. Siguro po, i-ano na lang nila, yung pag-i-implement, ano ba ang tawag doon? I-control lang nila kung sino ba yung dapat na patawan ng tax. May recording company si Aramuna. On track ang detalye ng monetization niya sa podcast network at social media. Kung sa katulad niyang nakarehistro sa Bureau of Internal Revenue, hindi na umano ito issue pa. Ayan po yung official resibo ko, nakapangalan talaga sa akin. Kung makikita niyo po, Jojit Villarreal Talent. Yan po, bilang individual na kumikita at karapatan din natin na magbigay ng tax sa ating gobyerno. Kung tutuusin umano, pwedeng sabihin na may utang na loob ang Pangulo sa ilang mga netizen at vlogger. Lalo't malaki ang naging ambag ng mga ito sa kanyang kampanya. Malaki ang partisipasyon natin sa ating lipunan kasi hindi ka naman i-mention ng isang presidente kung walang impact sa kanyang administrasyon yung ating mga partisipasyon. So lalo na yung mga pagbablog natin, yung mga pagbibideo natin, pagbo-broadcast natin ng mga karera natin at kung ano man yung pwede nating i-promote sa social media. Lalo na sa mga politikang katulad niya na talaga ng malaki ang tulong po ng social media sa pagpo-promote ng isang personalidad, lalo na ng mga politiko nung halalan. Apelan ni Aramuna, protektahan ng Estado ang kanilang kabuhayan at karapatan na magkaroon ng benepisyo, lalo't lumalaki ang kanilang sektor na nabibilang sa mga informal workers. Hirit naman ng ilang maliliit na negosyante gaya ni Joy Limin. Nabubuwisan na sila sa pagbili raw ng raw materials para sa kanilang paninda. Sumasideline bilang mananahi ng bedsheet at kurtina si Limin. At sa panukalang ito, ang tanong niya, bakit pati silang mga maliliit ay pinupuntirya? Doble po talaga kasi pag bumili po kami ng tela, ng materyales po namin, siyempre po may tax na rin po kami binabayaran doon sir. Kaya nga po nagtataka po ako kung isasama na rin po sa yung mga online sellers sa magta-tax po. Sa unang SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binigyan din niya ang pagpaparehistro, pagbubuwis sa mga nasa e-commerce at online industry. The Internet Transaction Act or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged, fair advertising practices and competition are promoted.
Kaya abiso ng Bureau of Internal Revenue sa mga negosyante na ginagamit ang cyber community. Una, yung lahat po ng players na tinatawag natin, kaya siya po ay singer, vlogger, or those who are selling through online platforms, those who are giving services through online platforms, they are all covered by the mandate or by the call of the President, our Commissioner, to have them registered and comply with the existing tax regulations. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa ibang balita, inaprobahan na po ng Department of Budget and Management o DBM ang paglalabas ng Special Allotment Release Order o SARO na nagkakahalaga ng mahigit 4.1 billion pesos sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito'y upang maibsan ang epekto ng inflation lalo sa mga itinuturing na pinakamahihirap na pamilya sa pamamagitan ho ng Targeted Cash Transfer Program. Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, saklaw ng 4.1 billion pesos na pondo ang 4 na milyong non-4-piece beneficiaries. Sa ilalim ho ng second tranche ng TCT, bawat beneficiaryo na tinukoy ng DSWD ay tatanggap ng 500 pesos kada buwan sa loob naman ho yan ng 2 buwan. Matatandaan noong unang buwan ng Hulyo na i-release po ang 6.2 billion pesos budget para ho sa first tranche ng TCT kung saan tumanggap ng tig 500 pisong cash subsidy ang mga beneficiaryo. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Mga magulang, mag-aaral at guro, nagtulong-tulong ho sa pagsasaayos ng mga paaralan para sa magsisimula o sa pagsisimula ng pasukan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. 3 linggo bago magbukas ang school year 2022 to 2023 sa August 22. Opisyal na ho nga sinimula ng DepEd ang nationwide Brigada Eskwela. Sa bayan ho ng Lubao, sa Lubao National High School, buhay na buhay ang diwa ng bayanihan matapos magtulong-tulong ang mga estudyante, guro at mga magulang sa pagsasaayos ng mga learning facilities ng naturang paaralan. Yan ang balitang tinutukan ni JM De Jesus.
Buhay na buhay ang bayanihan spirit sa Lubao National High School sa Lubao, Pampanga matapos formal na ilunsad ang Brigada Eskwela nitong Martes, 2 ng Agosto. Ang Brigada Eskwela ay ang paglilinis, pagpipinta at paggawa ng mga kinakailangang pagkukumpuni sa mga pampublikong paaralan. Bahagi ito ng paghahanda para sa pagsisimula ng school year 2022 to 2023 sa August 22 kung saan inaasahan ang pagbabalik ng mga learners sa mga silid-aralan. Siyempre marami kaming mga paghahanda, no? Actually, nasa transition period tayo ngayon kasi we expect that this coming November, 100% na yung pagwe-welcome natin at pagtuturo sa mga bata. Dahil patuloy pa rin ang COVID-19 pandemic, tiniyak ni Jocelyn D. Baluyot, ang principal ng Lubao National High School, na prioridad ng kanilang institusyon ng kaligtasan ng mga mag-aaral at guro. Definitely, kailangan lagi silang naka-face mask. Katulad ng dati, meron kaming triads doon sa entrance. At the same time, may mga COVID essentials na ipo-provide sa bawat rooms at saka doon sa entrance. And we make it a point also that they observe social distancing. At saka this Brigada Eskwela period, aayusin namin yung mga CRs to make sure na safe ang mga bata sa paggamit nila. Kaugnay nito, tiniyak ng Department of Education's Coast Division Office 3 na well-equipped ang mga guro at school personnel na makikiisa sa nationwide Brigada Eskwela. We are doing our best to conduct advocacy campaigns for our Brigada Eskwela, for our children to go back safe and ready po sa ating mga eskwelahan. We have 562 schools sa DepEd Pampanga at lahat po yan before the kick-off of August 1. Nagkaroon na po ng mga orientations, nagkaroon na po ng advocacy campaigns, nagkaroon na rin po ng pakikiisa sa mga civic organizations. Present sa kick-off na Brigada Eskwela sa Lubao National High School ang mga magulang na bahagi ng Parents Teachers Association. Ang ginagawa lang po ng mga magulang po ay ang hinihingi po namin sa kanila ang suporta at pagtutulungan ng bawat isa upang mapagaan ang pagsasaayos ng ating mga paaral para sa darating po na pasukan ng kanilang mga anak. Bagamat malaking adjustment muna ito, excited pa rin ang mga mag-aaral ng LNHS na bumalik at makitang muli ng personal ang kanilang mga kaklase at mga guro. Rinready ko po yung sarili ko kasi hindi na po ako sanay na pumasok po face to face. Kaya yung po mga gamit ko, needs na kailangan sa face-to-face, rinready ko na po sila. So yung bumalik po ng face-to-face, napakasaya po dahil magkikita-kita na po kami, may mga estudyante na naman po kami makita, mga teacher, alos parang mag-ano po sa personal, then may mga learn na kaming talagang maano sa amin sa sarili namin. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ng Lubao na magpapatuloy ang suporta nito sa mga pampublikong paaralan, lalo na sa mga guro na tumatayo mo ng mga pangalawang magulang ng mga estudyante. Sa mga teachers, sabi ko nga, kayo ang pangalawang nanay ng mga bata pag nasa school. Alam ko po yung malasakit ninyo, hindi lang trabaho, sa puso ninyo kasi passion nyo yan. Kaya nagpapasalamat ho ako at sana po wag ho tayong magsasawa na mag-antabay sa mga bata. At syempre, ang mga bata din, hindi lang ito lalabas, makakalabas na, di ba? Pero syempre, napaka-importante yung face-to-face na learning para sa inyo yan, para hindi iba ang magbe-benefit kayo. Kaya dapat magseryoso tayo sa pag-aaral. Yun naman ang dapat kasi para yan sa sarili nyong kinabukasan. Kaya tutulungan tayo, yun ang napaka-importante. Asahan nyo naman na lagi kung ano po yung suporta na kailangan. Andito lang naman po kami. Lahat kaming nanunungkulan. JM De Jesus, CLTV News. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon sa ulat ho ni Ginoong Baez Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o hanging habagat pa rin po nakakaapekto dito po sa may western section ng Northern Luzon.
Kaya po ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan at Batanes, magiging maulap po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng southwest monsoon o habagat. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron din po tayong inaasahan mga pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot naman ng southwest monsoon at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil posible pa rin po ang mga flash floods at saka landslide dyan po sa mga lugar na inuulan. Mag-ingat po tayo. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, mag-follow lamang po kayo sa mga social media pages ng CLTV at sa ating website na inyong makikitang naka-flash sa ating TV screens at mobile screens. Kasama po buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Friendship Porac Angeles Intersection pansamantalang isasara sa August 7, 14